Muling pinatunayan ng mga atleta mula sa Camarines Sur ang kanilang husay sa larangan ng palakasan matapos itong magpakitang gilas sa katatapos pa lang na palarong Bicol 2025. Sa elementary division ng regular sports, nasungkit ng Camsor ang ikatlong pwesto habang ikaapat naman sa secondary division ng regular sports. Sa kabuuan ng regular games, pumwesto ang Camsor sa ikaapat na ranggo na may kabuhang 50 gintong gold, 63 silver at 87 bronze. Samantala na mayagpag naman ng Camsor para sa Paralympic Games sa Palarong Bicol kung saan nasungkit nito ang unang pwesto matapos humakot ng 24 na gold medal, 10 silver at 7 bronze medal. Sa kabila ng matinding kompetisyon, ipinakita ng Camarines Sur ang dedikasyon at pagsusumikap ng mga atleta. Bagay na nagbunga ng karangalan na ipinagmamalaki ng buong lalawigan. Isang patunay ito na patuloy ang pagsuporta sa larangan ng palakasan at pagsasanay sa mga kabataang atleta. May mataas na pangarap para sa hinaharap. Eli Balbin, CSN.